What's up ulit mga lakay? So it's me, Jetsam again. Ngayon ituturo ko naman kung paano ang perpendicular parking. Ngayon kung bago ko sa aking channel, please click the subscribe button at huwag na rin pong kalimutang i-share para sama-sama po tayong lahat. So tara na po, simulan na po tayo. Ayan, nakakita na po tayo ng space na pagpaparkingan. So dito po tayo sa tabi ng Hyundai Accent 90. Ang sekreto, kailangan kung muna kayong tumutok dito sa kabilang lane. Dito po, dito. Kailangan mag-stay muna kayo sa right lane bago kayo pumasok. Then ito po, habang palapit po tayo sa parking slot, make sure po titigan niyo po yung space natin, yung ating side mirror nasa gitna na po siya ng parking slot. Ngayon ang gagawin po natin, pihit po natin ng isang beses pakaliwa ang ating manibela, tapos abante po tayo. Ngayon kung mapapansin niyo po, mapantay na po itong dalawang guhit sa gilid ng ating sasakyan. Ibalik na po natin ang ating manibela sa gitna. Tapos, abante na po tayo. Makikita nyo po, sakto ang ating pagpasok kabilaan. Tara po, tignan po natin sa labas. Check natin yung ating park kung sakto nga po talaga. So nakita po natin, pantay po yung ating sasakyan doon po sa loob ng parking slot. Ang next video pong gagawin natin is yung reverse perpendicular parking naman po. Abangan po natin yun. So sa mga bago po sa aking channel, please pakiclick na rin po yung ating subscribe button and huwag na rin pong kalimutang i-share para po sama-sama po tayo. Maraming salamat po and God bless sa ating lahat. Thank you po, mabuhay po tayong lahat.